Adrian ang hello Adrian. Nagabi nagpa-share dito natay mapaog labos ti mapaog may surveyan dito yung kalsada kaya nagmulati kape Adrian. So dito di kalsada ni kaya nyo see naglaban. Si Dagay nakakalyag pagkano pa di kirino anak sa pula na yung nagra-round kay di dapat na uy dito nga magmag na hindi kami dyan hindi nagmulang biting kaping net off kitulot ti krudo ta. Ay, nagtara. Diyan. Jadi bang. Okay, bye-bye.